for the third time. Nandito ulit tayo pumasyal para kuhanan natin ng drone shot ng buong paligid ng Monasterio de Tarlac. Yan, kung yun nakikita yan. Nasa tuktok tayo ng bundok. Ayan, so ayan, nandun na sila buhay. Tsaka si Bunso, nagutom si Bunso eh. Ayan, yung mga bago lang ako napansin dito. Ayan, kagaya ng MDT. Ayan, Monasterio de Tarlac. Monasterio de Tarlac Kitchen Cafe. Ayan, Kitchen Cafe. So, meron silang sari-saring ano ba yung beverage. Siyempre, snack. Ayan, so ayan, nung pangalawang punta namin dito, wala pa yan. So ngayon, meron na sila. Ayan, MDT, Monasterio de Tarlac Kitchen Cafe. Meron silang milk tea. Ayan, chicken wings, pizza, meron din. Ayan, mga beverage, coffee, lalo sa umaga. So, ayan. Ayan, tanungin natin kung everyday ba silang bukas. Ayan po yung mga presyo nila. Kung napasyal kayo dito, unang-una yung makikita to pag-akyat nyo dito sa Monasterio de Tarlac. Ayan, tanungin natin yung mga staff kung anong oras at anong araw silang bukas. Hello, bossing! Pwede magtanong. Ayan, shoutout na lang po. Anong pangalan, kuya? Si Jen? EJ. Yung isa, kuya? Ritz. Ayan. So, anong araw po kayong bukas dito, kuya? Araw-araw, sir. Monday to Sunday. Tapos, yung time? 6, sir. 6 a.m. hanggang? 6 to 6, sir. Okay. 12 hours silang bukas, mga kabis. So, ayan. Pagpunta nyo po dito sa Monasterio de Tarlac, madadaanan nyo po to. Yun, bago po kayo makapunta dun sa statue. Ayan, dito lang po yan. Sa Monasterio de Tarlac. Alright. Tingnan natin sila buhay. Ayun. So guys, hindi ito sasali sa menu nila, ha? Kain po. Ay, kain daw. Shoutout sa aming bunso. Anong masasabi mo sa pagkain nila? Na kanina parang gutom. Ano masasabi mo sa pagkain nila? Ano sabi sa pagkain? Sarap. Wow, masarap daw. Special. Wow, special pa. So ayan guys, hanggang dito na lang muna. So mamaya, papaikutan natin si drone para kuhanan ng drone shot yung buong paligid ng Monasterio de Tarlac. Alright, thank you.
Enchanté.